May mga puno. Dami. Nasa San Bartolome Church tayo ng Magalang. Sama si Brad Day. Punta tayo ng Manalabundok. Manalabundok. Okay, let's go. Let's roll. Let's go. Rockin' Adventurer. Bike Adventures Music and Places. Welcome to my channel. Okay, good morning. On the way to San Jose, Magalang. Punta natin si Brad Day. At pupunta tayo ng BNB, Banal na Bundok. Let's roll. Ako na ako. Papuntang Mabalacan to Baguio. Yan, kakanan tayo dito. Ito na yung barangay Pamichilis.
mabilis ko kanuan ha. Bigkay ko mo, chani-chani ko mo. Ay si Brad Day. Punta kami ng BNB. Banal na bundok. Alam, bigkay na kanyan. May lang abiyas. Pag-distribute kayo abiyas. Nakakami itong 5 kilos. Kaya nang magkasahin ka ng bandami ka rin. Binabasan, nilata mo pang abiyas. Okay ni 5 kilos abiyas na mo. In-order yung 20 kaban. Ito, nasa San Bartolome Church tayo ng Magalang. Sama si Brad Day. Hello, sa buhay dyan. Kamusta kayo po? San Bartolome Church. Kaya lang sarado. Historical Church. Yeah, historical church daw. Ngayon papunta tayo ng Tapos yung BNB. macho. Yung macho ayun. Ito yung patio niya. Yeah. Maganda na yun, maluwag. Pang sumba ng mga senior. Yun. Oh. Tapos punta tayo ng Manila Bundok. Manila Bundok. Oo. Saka doon sa farm ng kaibigan mo, ay pinsan mo. Pinsan ko. Okay. Okay, let's go. Let's Okay. roll. Okay, Dok. Kasya. Macho yata yun. Ayun, hindi kayo macho. Gining ba nyo kayo? Paano magkatanong? Ay, hawak mo. Ganyan pala. Kay DA si Sarlin eh.
ako aahon magmula noong September. Ngayon lang ako nagbike. Try natin. Ayan, BNB. So banayag-ahon muna siya. Pero mabigat-bigat na rin. Woo! Yan, makanyong pumula po pala yun. Tangalang pwersa. Haba-haba yan eh mo. At niya pakit ang babo eh. O takas mo kahit ang recovery. At niya pa pala kahit ang kain. O kahit tayong babo, kakapurihan mo. Kahit ang titindahan, kahit ang dulo. Ay na. Happy na yun eh. Ito na yung haon. Kaya magyabag-yara. Kung mapiting ka, diretso ka muna eh. Mula September 2021 hindi na ako nagbike. Ngayon pa lang ako nagbike. Awon pa. Medyo mahaba-haba din to. Kaya dapat chill lang. Kapag-ibagya ako mo. Ali, break yan ka rin. Basta palayin ka rin eh. O sige. Dami ko na diretso ke. Basta painawa ka. Painawa ka tayo tungkay. Woo! Hey, hey. Morning. Ha? Wow. Ayan, ganda ng bundok. Ayan. Yan ang bundok Arayat. Wala ka tapagkat ng tarik na. Karetang santo na. Karetang miras ka rin? Ah, magkorba ka pa niya. Ah, kanya din eh. Ay, kaya pala sad-sad kayong babo na eh. Oh. Eh, tanong mo tababo. Ha? Halito ka? O, sige. Buwa ba? Tsaka warm up na pagi ka tayo, eh. Yan kita pa bike eh. Malapit niya kanta. Ay, akit mo na yung kanyan. Oo, dito na eh. Pero dala yung Torres Santo. Ah, hindi dala. Ito ang 7 station bang house kanita. Di ba yung kanyang sadsagat? Kasi kang kape na, ilikon mo ko eh. Ang makanyang kumo, yeah. Morning. Lalangat siya eh. Kanina bisa ko ng bike ka rin. Ay ka. Alaw ya pa. Masyag diyan nga kagin mo. Alaw ya pa ito. Lalo na awon. Santulo. Sigang. Wah. Chill lang tayo. Baka tayo mabigla. Wapin, kulang lang. Magigipag
Magkape muna tayo dito. Pandesal. Lapit na. Ayan na. Okay. Woo! Ayan. Nandito na tayo sa farm ng pinsan ni Brad Padday. Hindi pagkape tayo. Ayan, presko. Yan si Brad Padday. Naghahanap na ng bayabas. Ng bayabas. Lawak na lupain niya. Manggahan. Wala na yung bumbulang kanya niyan.